Alright boys, what is up? Welcome sa isa na mga episode ng RB & Co. And kung napanood niyo yung huling video natin is may sinasabi akong top secret and na dapat yung abangan. So, itong video na ngayon. So magkakaroon tayo ng bagong project bike or build series dito sa channel natin. Pero hindi tayo bibili ng bagong motor. Isaswap natin yung Wave Alpha dito sa bagong unit natin. And mamaya sasabihin ko kung bakit. So yeah, samahan niyo ako. Alright boys, so ito na yung bago nating project bike. Wave Visor. Sige, ingat. Alright boys, so ito na yung bago nating project bike, Wave 125i. Okay, so first, papakita ko muna sa inyo yung specs niya, kung anong sira, anong kulang, anong meron. So, yeah. So first, yung pinaka-obvious is yung kaha niya. So, kulang-kulang na. Pero, yung kulang lang naman talaga is yung main pipe covers. Yung iba ayos naman. Wala namang basag. Ito lang sa likod. And yung fenders. So, putol yung rear fender and yung front fender B. Ito pala may basag. Hindi ko napansin. Okay, sa engine is stock lang yung engine niya pero bagong refresh. So, bagong block, bagong carb. Pero di ko alam kung anong size ng carb nito pero tingin ko stock size lang to. Tapos naka rotator lang kaya aside yung position niya pero babalik natin yan sa stock na position. Tapos wala namang tagas yung engine. Tapos naka apido na siya na chicken pipe. Tinanggal nila yung passenger footrest, so walang pagkakabitan to. Babakbak na yung paint tapos konting kalawang na pero dali lang naman itong ayusin. Sana sa chassis shape naman okay naman siya given na yung year model niya 2008, so 13 years. Tapos rims naka Bushido rim. Wow. Original na Honda hub pang 125i talaga. Kasi may paglalagyan para sa speedometer. Tapos aftermarket na disc. Ito. Magawa na pala ng motorcycle accessories yung Apple. Pero stock brake caliper and brake master. Ayos pa yung brake master niya. Lights, yellowish na pero subukan natin ayusin yan. Ito, basag na yung rear tail light niya.
speedometer. Gumagana yung speedometer nito. Yung gear indicator. Yung fuel needle is putol. Tapos dito is wala lang cable kaya hindi siya nagana. So, sa upuan, sobrang tigas. Wala na ata tong foam. Super flat seat. What the hell? Tapos, sira na yung hinge ba tawag dito. Sira na rin. Nakailang seat cover na. Tapos, yung ubat ni repaint to, sana madali lang tong tanggalin. Gas tank, kalawangin. Basically, minimal rust lang given yung age niya and siguro hindi naman talaga maayos yung pagkaalaga nito, so okay lang yan. Spoiler, grab bar, okay pa. Ito lang ata yung nasa best condition sa motor. Suspensions, okay pa naman. Hindi naman matagtag. Pero, hindi ko trip. So, sound check natin yung motor. Kickstart. Siguro fine tuning na lang para maganda talaga yung andar niya. Ingay lang. Yeah, yan. Good shit. Dami tayong gagawin dito. Dito lang talaga ako, konti na bad trip kasi putol. Pero ayos naman. Yan, rasta man. Tapos, halos lahat ng binili namin na project bike is may distinct na amoy. Ito naman amoy Yossi. Putang ina. So first mode natin is tatanggalin natin yung rotator niya and babalik natin siya sa stock position kasi kakabit natin yung air filter kasi naulan dito and gusto natin stock. So yeah. Alright boys, so nabalik na natin yung carb sa stock position niya. Pero kinailangan natin palitan yung manifold nito kasi itong dating manifold niya is hindi na pala stock. So wala siyang nipple para sa fuel cock and hindi siya ganun ka-curved. And tingnan yung difference nila. Mas mataba rin to. So kinabit ko yung original manifold ng Wave S para magamit natin yung air cleaner kasi ang ingay ng carb nito sakit sa tenga. So in order ko pa yung tube na nakakabit sa carb and sa airbox. So inaantay na lang natin yun. And yung air cleaner na yun is galing din sa Wave S. Alright, so i-test naman natin yung andar niya ngayon.
Ingay, di ba? Okay, so bakit nga ba natin i-swap yung Wave Alpha dito sa Wave I? So nag-decide naman ng tatay ko na i-swap na lang yung Wave Alpha dito sa Wave I kasi isang reason is dahil sa YouTube. Mahina kasi yung views ng Wave Alpha. Most of the time, hindi nga umaabot ng half ng views ng Wave S. So, less views means less recommendations. Less recommendations means less people yung makakakita or discover ng channel natin. So, mabagal yung pag-grow ng channel. Wala kailangan natin ng fresh and ng bagong content. So, ayun. So, bakit nga ba Wave I? Gusto pa rin natin mag-stick sa Wave na models or sa Wave chassis. And Wave I kasi may Wave S na. So, yeah. And lastly is upgrade. So, Alpha na 2005 model sa Wave I na 2008 model and 100cc na Alpha to 125cc na Wave I. Nasabi kong upgrade and baka yung iba sa inyo nagtataka kung paano naging upgrade mas okay pa yung itsura ng Wave Alpha kaysa dito, bulok-bulok na to. So kung hindi kayo aware sa market ng mga wave in general, yung value ng Alpha is mababa talaga. Yung dating Alpha natin is more or less nasa 15k lang, kahit may bagong kaha and bagong ripset pa yun. While yung Wave 125 na ganitong itsura na bulok-bulok is ganong value din. Mapa Wave S man or Wave I, minsan mas mataas pa nga eh. Wala na tayong paki doon kasi bago yung kaha nun, bagong rim set. Ang haba lang talaga natin dito is yung unit. So win-win. Nakuha natin yung unit na nagustuhan natin. Bulok-bulok, so mas marami tayong gagawin, mas maraming content, so mas marami kayong mapapanood. So ano nga ba plano natin dito? Siguro street bike, budget build lang din, and siguro more on DIYs. Pero di porket budget build is pangit na yung quality ng build. Subukan pa rin natin na maganda and nasa respectable na klase na build. Pero ayoko muna mag-spoil ng mga plano natin dito. So abangan nyo na lang yun. So no doubt na marami talaga tayong videos na parating tungkol dito sa Wave I. So kung di pa kayo nakapag-subscribe and gusto nyong subaybayan tong build natin, so click nyo yung subscribe button and click nyo rin yung notification bell para updated kayo sa susunod na episodes ng Wave I or yung Wave S natin. So that concludes our first episode ng Wave I. So drop a like kung nagustuhan nyo tong video natin and excited kayo para sa build series na to. Thank you for watching and see you sa next video, boys. Peace out.